manihapon ko guys lang ko sa hospital palit yung tambal sa bata ito manihapon ko lutong ko so kung batang gamay yung mga nagkaot mga lagi gamay nagkaot so buwa ra kata gamay na lang ganun ako bordo yung lagyan eh salamat guys kay ito gani gutom na ang pobre sa mga suga din sinsya yung mga suga-suga rin matay ng unang isda kamahala man sa tambal kamahala sa tambal dali kaya ang mga vlogger nga huwag mga mention guys di mo buha man sila mo agad sa tuwa di mo sa ganyan i-share yun share pa ninyo parang uta di man mo share ganun taron 29 Lunes Lunes ba? Ilang Lunes? Lunes, Domingo ya guys, Domingo na so 28 saan nakusuga yung tagak man so nasuka na itong 15 baka may trabaho baka yun makuhan yung pukot mapukot ano na pugan
bata. O sige, makabantay kasi ng bata ito. Kubantayan ako akong bata sa ugangan. Baka na ugangan ako na agi rin stroke. Yang ang ipasingindan. Amo ang bata. Kaya kung ano ko si bantay. Singin lang siya mga magwang, siya mga isukon sa asawa. Lagi ko bantay, hindi na ko bantay. Kalita. Ako motor. Tahanan sa hinapagbuwan. Ang sa idata. Bulbul. Tayo. Iagin sa bahas. Grabe. Pagsuway rin panahon na. Malagas bukid din ay makultoy nga. Mamuti ito sa ganyan. Basta ang lagi ano. Hindi rin, wak yun. Minsan pa na-deadline na lang ako. Huwag na akong trabaho eh. Nagtagdi ko siya ng trabaho guys eh. Hindi na karang bata. Construction na. Lukoy isang bata, numitan. So, atong paspasan ngayon, ang bata na tutulog sa mabaw.
busog na guys. Ngit-ngit kayo. Muni amo ang balay diri nga. Matay suga, may kuryente. So, maura maging maabot na ko. So, salamat kayo sa inyo ang pagtanaw lang sa kuang katong nagsin sa Gcash. Nakatigom ko og mga 600 gyud ako natigom. So akong sakto gyud tambal. Nga akong gipalit ron ang tambal kay 600 ka pin, 678 na siguro. Mga na 678 sa Ross Pharmacy. Kaya ang ubang mga baratuhong butika wala sila yung stock ato. Sa mga na guys, no? Thank you kayo. Munang update ron ko ito gawa sa akong bata. 15 niya yung 28 na lang. Salamat sa inyong pagtanaw niya. Palihog kong share ani sa mga itong mga vlogger nga kung di pang mention na rumiyagi. Ito ng vlogger na Cebu ka ng tag sa kilo bugas lang sila ba? Para ma-sold sa kong gambay bakit tayo ano ko trabaho ani pizza 15 na 28 yan ako gibuhi yan nagbalik ng trabaho ani murong nga apply bag ko ani nagbalik sa uno pero salamat ako sa akong trabahoan kay pwede rin ko makabalik huwag ka sa ako taman makagawa sa kuwang anak kay maudawat rin hapon sila nak ang nakapandan niya ang budget ni sad makagawas na ang budget sa kaon-kaon na ning puyagi ng trabaho sa aon nga sa mga rin guys lihog og share na guys kay matuk sa bata ron kasi tabi din niya kung bata ron kasi hilak bitaw no share ba